Ilingon ta kung may subad na, inaawat tinuloy. Matibayan tigdi pangaki. Magbaba sa riprap. Igwa daw. Ay, mayo. False alarm. Bicolano Alachao Anglers Club BAAC. Hello mga kabaag, Alachamers! Welcome na naman sa isang episode ng ating BAAC Fishing Vlogs. Tingnan muna natin ang Team Wranglers sa kanilang matagumpay na weekend fish expedition sa Siruma. Ang daming pughapo, oh. Team Wranglers Masters Phil, Job, Sir Joe, Sir Edwin, Master John, at eto pa may pulutan, kinagabihan. Ayun o, sa bahay ni Master Phil yan. Well, let's drink to that. Samantala ako naman ay dito sa tubig tabang naming wait. Freshwater fishing po muna tayo. Yeah, relaxing. Ang daming maliliit na mirapina. Ayun. Sana sa ilalim merong iba. Puyo, hito, dalag. Ano pa kaya? May tilapia kayo dyan. Yeah, let's observe. Ayan o, fish on! Hindi rin ako nasiro. Kahit pa paano. Tsaga-tsaga lang. Medyo malabo kasi ang tubig pero dalawa. Maghapon yata. At syempre niluto ko na lang. Iginisa ko na lang siya. Ang resulta naman ay passable na. Masarap daw. Mabango daw yung sangkap nung paggisa. Gisa talaga ang sekreto. Ilagay na natin! Over. To the shed. Klik-klik muna. Bon appétit! Si Ram Sarang.